Iniimbestigahan ng Land Transportation Office o so LTO ang problema ng isang motorista na nag-renew ng kanyang lisensya. May record daw siya ng paglabag sa pagmamotorsiklo niya sa Iloilo. Yan ay kahit na hindi naman siya nagmamotorsiklo at kahit kailan hindi siya nakarating sa Iloilo. Yan ang tinutukan ni Sandra Aguinaldo. Nang mag-login si Leonil Salvador nitong Hulyo sa Land Transportation Office LTMS Portal para mag-renew ng lisensya, hindi raw niya inaasahang makitang may violation siya na dapat bayaran noon pang 2018. Ang violation, hindi pagsusuot ng helmet habang nagbomotor o kaya ay hindi pagsusuot ng helmet ng pasaherong nakabackride sa kanya. Pero sabi ni Salvador, hindi naman siya nagmomotor. Ang kinagulat pa raw niya, naganap raw ang violation sa lugar na hindi pa niya nararating sa tanang buhay niya. Pagtingin ko dun sa violation ko is from galing Iloilo daw, Region 6. Never ako napunta sa Iloilo. At sabi pa dun is uh, motor ang gamit ko. Eh never din po ako nagmotor at hindi rin po umarunong magmotor. So questionable po yung nangyari, paano nangyari po yon. Agad daw siya nakipag-ugnayan sa LTO at maging sa LTO Iloilo para mapaalis ang record ng violation. Pero... Tinawagan na po namin sila kahapon at ang sabi sa akin, na-brown uh, out po daw sa kanila so hindi nila ma makikita pa yung files. Tapos kanina naman po, nung nag-follow nag up naman po kami, is offline daw po yung system nila. Tapos nung hapon ulit, nag- ngayon po nag-follow up na kami ang sabi naman may imi-meeting pa sa head nila. Yung process is sobrang haba at wala nangyayari. Kaya dumulog na si Salvador sa LTO Law Enforcement Service. Ang sinasabing violation, may multang 1,500 pesos at 30-day suspension. Ang pinoproblema pa ni Salvador, kailangan na niyang mag-renew ng license na mahalaga raw para sa kanyang trabaho. Isa sa tinanong sa kanya ay kung nawala ba ang desensya niya at posible bang napasakamay ng iba. Pero ipinakita ni Salvador ang kanyang kasalukuyan at lumang lisensya. Baka fake yung talaga yung naipresent? Kasi ka kung kung yung mga issues na iba na double license, na huli namin yan eh, through biometrics eh. Uh, tatakbo yung application, pero pag biometrics, halap, malaman na hindi siya yun. E yung mga fake license kasi, may nakasawa na kami yan. Iimbestigahan daw ng LTO kung ano ang posibleng nangyari lalo't may kakayanan daw naman ang mga traffic enforcers at LTO offices na makadetect ng peking lisensya. Sisikapin din daw nilang matuntun ang taong maaaring nagpresenta ng peking driver's license. Sabihan namin ma'am si field office na yung sasakyan ma'am, i-maintain yung alarm and then pwede silang mag-andak ma'am ng independent investigation and their part uh, for ano, mam ma uh, imitation and false representation. Sa pakikipagtulungan sa LTO Regional Office sa Iloilo, maaari daw mabura ang nasabing violation para makapag-renew na ng lisensya si Salvador. Sandra Aginaldo Nakatuto, 24 Horas.